Yun, what's up guys? Sa mapagpalang umaga muli sa inyo. Ito yung client namin, no? Yan, aso ni Boss Raniel yan. Kaway ka naman dyan, Boss Raniel. Ayan na. Alright guys. Yan, saka yung pogi, oh. Mukhang si ano to, ayun sa ML. Ang tingnan na naman. Bangong. Si Chana, kato to, Chakno. Kaklo pati Chakno. Wandiyan maasin man ay Chakno na si Chuck Norris bala ya, Chuck Norris. Ayan guys, ne. Yan, busala mo lang di man ay. Parkada. Ayan na po, ang aso ng Team Makajot. Babaan na dyan, paring Aldrin Besaga, aka Pragman Makasta TV. Yun, please support, please subscribe. $1 a day, sana all. Buti pa siya, may $1 a day. Sa akin, tinamad na ako. Okay lang yan. Ay mo makatikim ka man lang ng 5,000 sa mitlaman. Dapat huwag mong kakalimutan dyan si Magic Hands TV. Nararatan. Dapat may pa resort. Yan. Buong Team Makajot ang magre-resort. Yan, dapat. Hindi yung puro si Pragman lang ang nagja-jamming. Pare ko'y Papa Jan saka si Papa Mike. Pagkapoy ay busta yun eh. Antola ba man pa resort? Yung busta yun. Yun eh. Sigurado tayo. Balbalag yung aso to eh. Yan yung pinagmamalaking aso ng Team Makajot. Master Pain. Tingnan nyo. Naira pa yung narutod saya. Katon Ken. $1 a day. $1 a day. Sana all matibay. Talagang para sa kanya ang YouTube. Yun, please support. Tara, ni malay, pwesto mi lami sarili mi. Tani sa Biklaikin. Chakno, video ang kami sir, Chakno. Norris. Tiran ko ka ng Master Pain. Tingnan natin yan. Luna. Buyak ka alamat Luna. Di man kacak na eh. Sirik. Toy, ready na ka? Balang sa tinto pa eh. Mala, tiran da. Sa ikalawang pagkakataon. Sana. Nabuyak ka alamat. Ala, siguro. Sana, 14. Nakalay Master Pain. Matakatakal niya guys. Sana na maya mo. Sana nila pa kayo ng buko na kami. Kampul berkata. Saya selatan. Kampul. Sayang ang lahi. Lahi. Parang Fernandez na nakaragdag. Kulo ko. Bago. Alright, hello guys. Yung Master Pain na malakas. Yan na. Pragman Makasta TV with Magic Hands TV. Alright. Please support, please follow us and subscribe our channel. Malapit na yung channel ng tropa namin na Oh, Chakno, shout out sa'yo, Chakno. Yan, nagawak guys. Kailangan laro nyo. Baitan. yung tropa ko gagawa ng YouTube niya, Bangkulan TV daw. Oh, Bangkulang TV. Ganda ka, Bangkulang ka ni. Buyaglatan na, ibabaga mo siya. Ganda ka, matuni. Bangkulang ka talaga. Shout out Michael Dulong, Bangkulang. Bangkulang ka lang, di ka kalapan mo. Nagawa mo parang. Pupot mo yung chick sa mundo. Ay, tuman, sorry. Bugod boy tan, si Michael Dulong. Tatanong chicks. Loyal yan kay Maria. Mariang Pala. Ay, tuman. Angat, may pag-ibig yun. Ay, pag-ibig pala siya. Si Madam Maria. Shout out sa'yo, Madam Maria. Madam Maria. Size 10 na ka, magdarating ng ating gano extra large na coach.
Tan? Wala. Ano eh? Excited mo ko nga. Size 15 inches. Ay, Garotan. Tukoy, garotan. 15 ko nga eh. Ito. yes. Tinagabayo ko. Jansin. Maligat si Margada. Margada. 15 inches. Anyay kapalog to. Ang gapoy. Marka na. Makutin ka lang. Ibay ka na. One click. Pasok. Gaya ba yan? Gaya ba yan? Teman. Gaya ba yan? Murah lah. Tan, 4. Ato, wala ko nga, pakas tayo ay. Nanay, mabalikan sir. Bismil. Cakno. Cakno. Matalain Naruto yung maganda namin. Iska. Oo, maganda namin yung Naruto eh. Maganda naman, ginamit ko klarat ko. Right, yun. Wala nang bagyo. Sana kung tuloy-tuloy na to, wala nang ulan. Para hindi kami ang basang mulakilanang. Ni, sa electric ko. Munas mo rin sa kidiman, nuran niya, pula. Ni si Kato sa celebrate to, siya pala. Type A, Type B, tano maminsan, tano amaga, Type C. Ang gatalabar ka na. Yago niya. Baka ang gawang Type D niya, ang kurong namin brief, nanulkal ka. Nulkalong kong tupak ko dyan ding-ding, mangkalaw kayo, ang kurong na. Fish lang, pakarami mo na. Pero bali-bali ko nung, hanggang pula ko ng panty na. Buti na, ulan, lumigil ka na, wala na kaming panty. Oh, maligat si Jack na, wala kaming panty na review. Oh, wala na. Mabaka-bakat. Magkabukatan, umuran, kanaasan lang magay, naman ang siragay. Magbalang aming gratogay. Barbarang tayo malingis di magbasil, sa ganun ng tabara sa Bagyo, umalis ka na. Naupot ko lang yung chapter ng Lixilo. Wala kayo. Kakaapoy kami lang. Alright, sige Siren. Maraming salamat po. Bye-bye. Please follow us. Tsura mo kami na Siren.